So what's up? Ayan guys, no, at pupunta kami ngayon sa King Abdulaziz University kasi nakapabook na po kami. At pupunta po kami ngayon sa third vaccine namin. So ayan, at abangan nyo guys kung anong mga video natin doon, kung pwede ba walk-in o naka-appointment na. So let's go. Guys, no, dito sa loob ng King Abdulaziz. So hindi talaga papasukin na kung wala kang appointment. So dapat talaga may appointment ka dito sa loob para papasukin kanila. Take a long breath. Let's get finished.
So, yun na guys, no? At natapos na rin sa wakas ang third dose natin. So, yun lang guys, no? At di talaga pwede papasokin nila kung wala kang appointment. Dapat talaga may appointment. At saka doon makikita nyo doon sa loob tawakal na. Kasi doon tayo. Tapos hanapin nyo yung health passport. Yun yung ano nyo, yung ipapakita doon sa loob. At yun. At i-guide naman kayo doon sa loob kung ano, saan kayo pupunta. Ayan. So yun lang po at maraming salamat po sa nanonood dyan. At don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan, i-subscribe niyo yan. Baka naman. See you in my next video. Bye bye.